Hi Aquarius! Mm, happy birthday po Aquarius! This is your birthday gabay taro reading niyo po from January 20 to February 18, 2024. Birthday reading po ni Aquarius. Please be reminded that this is general reading po, so maaari kayo makarelate o hindi. Just take what resonates. Kamitin ang reading na ito bilang kabay lamang. Balik po kayo dito bukas para sa ating daily kabay tarot reading. Please like, subscribe, and click bell button for notification para updated po kayo sa daily tarot reading natin. Para po sa gusto magpa-reading, Maari nyo pong makuha ang link na sa description box po ito. Message nyo lang po ako sa messenger. Maraming maraming salamat po. Spirits guys, ano po ang ganap? Ano po ang ganap sa common birthday po ni, ano, ni Aquarius? Ano po ang ganap? Para po kay Aquarius. Ano po ang parating sa kanila? Ngayon, 2024. Oh, this is love, romance. May emotions dito. May affection. Hmm. Ano po ang ganap para po kay Aquarius para sa parating na birthday nila? Ngayon, January 20 to February 2024. Mm, this is gift. Makareceive kayo ng gift. Recognition. Pwede ding literal ito na bukey Pwede ding recognition. Nakareceive kayo ng compliment. Which is na flattered po kayo. Mm. Ano po? Ano pa po ang ganap para po kay Aquarius ngayong 2024? Hmm, happy kayo. Nakita ko dito ang happiness nyo. Hmm, this is happiness. This is success, joy, and my good outcome akong nakikita dito. Good outcome o good results akong nakikita dito. Spirits guys, ano pang pa mensahe nyo po regarding po sa birthday po? Birthday ka pa po ni Aquarius. Mm, new beginning oh. Pabangon kayo. New beginning. Begin your new life. The... The phoenix is risen. Masaya kayo dito. This is new beginning. Ano pa po ang mensahe niyo po? Birthday reading po ito ni Aquarius. Spirits guides, let go, letting go, learn to let go. Hmm. ano kaya yung let go niyo? Ano pa? Ang energy para sa kay Aquarius, ngay January 20 to February 18, 2024. Clarification of this card po. Career and money, career and money po ni Aquarius sa birthday nila. January 20 to February 18, 2024. Clarification po. Sa card na ito. Love and romance of love partnership and romance ni Aquarius po from January 20 to February 18, 2024. Clarification po sa card na ito. Mm, sa birthday ganap. Mm, -mm. Birthday ganap for ano, for Aquarius. Birthday goodbye tarot reading for Aquarius from January 20 to February 18, 2024. Hmm. Ayon. Ah, sabi po ng card dito, mag-celebrate po daw kayo ng inyong birthday. Pero, sabi po ng card na wag po daw kayong maggasta ng masyado. Okay? So, kailangan i-save nyo. Oo, magtabi kayo for savings. Mm, kung may tanggap kayong kaperahan ngayon, so, i-budget nyo. Yung budget lang po yung i-gastan nyo. Kasi, nakikita ko dito parang hindi nyo makontrol o ang paglabas ng pera. Okay? So, ang sabi po ng card na, ano, pagbalansehin. Oo, magkaroon ng pagbalanse. Kung pwede po, i- Ano, i-apart nyo na po, i-separate nyo na po yung budget sa birthday nyo po. Mm, kasi nakikita ko dito parang napagasta kayo eh, napagasta kayo ng sobra. So, ang sabi po ng card dito na nagbigay po ng reminder dito na kung maggasta po kayo, oh, celebrate, yes. Oh, wala pong masama mag-celebrate kasi kailangan talaga i-celebrate 'yan kasi birthday mo 'yan. Bilang pasasalamat din. Oo, oh, oh. so, sa Mm, -mm. Uh, okay, so ang punto dito ng card po is kailangan uh, sa araw nito, uh oo, -oh, before your birthday, kailangan yung uh, e separate yung savings nyo sa budget nyo sa inyong birthday. Kasi nakita ko dito na ayaw kasi mangyari ng card dito na magkaroon ng disbalance sa after sa birthday po. Kasi may nakita ako ditong uh, sobra sa paggasta. Okay. Tapos sabi, sabi po ng card na some of you uh, uh, too much focus sa uh, ano, too much focus sa uh, uh, sa wealth uh, o sa inyong trabaho. Mm, mm Sabi po ng card na take time to celebrate your birthday po. Kailangan po ng, syempre kung mag-celebrate ka ng birthday, kailangan yung magpahinga rin. Tamang pahinga. You need to relax dito, sabi po ng card. You need to relax and listen to your intuition kasi may mensahe po para sa inyo. Okay? Nakikita ko naman dito na masaya kasi yung birthday. Hmm. So, budget po, tamang budget. Kailangan pag after sa birthday celebration po, nagkaroon din, o, oh, nagkaroon pa rin ng pagbalanse sa inyong kaperahan. Kasi baka magpadala kayo sa inyong emotion eh, sa sobrang happy niyo, di ba? May tao kasi niyan, may tao talaga kasi niyan. Pero hindi naman po niyan mali, uh, magiging mali lang siya kung nagkaroon na ng disbalanse. Eh. So, ang sabi po ng card, ayaw niya kasi magkaroon ng disbalance eh, after celebration. So, kailangan talaga budget and savings. Um, separate niyo talaga yan. Mm. Nakikita ko rin dito pagod kayo. Maaring pagod sa trabaho. Mm, -mm. Sabi ng card na kailangan yung i-celebrate yan na kung pwede. Ano? Uh, sabay sa relaxation, nagpagkalma, pag-rest. Pag mm. Pagkasama of you, ah uh, sobrang party din ito. So, ayun. ah uh, ang pinaka-highlight dito is kailangan nyo ng i-balance Oo. I-separate nyo ang, ang kaperahan nyo sa inyong birthday, tsaka yung savings. wag nyong galawin. Oo. So, ayun. Ang mensahe. Ano pang pa mensahe po? Mm, which is good. Kasi nakikita ko dito, this is emotion eh. This is all emotion. This is, diba, sabi ko sa kanina dito na affection, emotion, this is love, emotion. This is also emotion. You're, ano, you're on you're healing na. Mm -mm. Some of you, nasa healing process pa. Ang, ang iba dyan is totally moved on na. Mm. So, tama to. Tama tong desisyon mo na mag-let go. Lumabas eh diba, this is a clarification sabi ng card dito ng universe sa inyo na you have to let go and move forward, which is the decision nyo naman, oo uh, ginawan nyo na ng action kasi nagkaroon na ng healing process and some of you na naka move forward na sabi nyo eh, na, na, naririnig ko some of you naka move on na mm -mm. siguro sa sa birthday nyo uh, nag vacation leave kayo nagmuni-muni kayo, ano yung development, improvement sa inyong buhay. Tapos nakikita ko dito natutuwa ka kasi dati sobrang nasaktan ka, ngayon nakamove on ka na totally and ayun, uh, ah, mo nung bumangon ka at naging masaya ka. Hmm, letting go to eh. And some of you, kakalat go nyo lang. Nagkaroon na ng healing process, on healing process pa, which is very good then. Okay, ano pa ang mensahe? Okay, sa career and money nyo po, uh, kailangan nyo mag-ingat sa isang tao na nanloko sa inyo before. Oh, this is all about career and money, ha? May nakita kasi akong nanloko sa inyo na bumalik. Pero hindi ko nakikita dito kung maghihingi ba siya ng sorry. Kung maghihingi ba siya ng dispensa pero bumalik po ito ha. So kailangan nyo mag-ingat sa kanya. Mm -mm. Kailangan nyo mag-ingat sa kanya kasi hindi ko nakikita dito kung maghihingi siya ng sorry. Okay? Tapos pag-isipan nyo po na mabuti yung dumating na opportunity para hindi kayo bumalik sa nakaraang pagkakamali po. So ang sabi po dito na may dumating na opportunity. Tapos kailangan nyo daw mag Uh, pag-isipan ng mabuti at pagkaroon ng plano. Kung kailangan nyo bang tanggapin ito, kailangan ba mag-take mag kayo ng action? So, pasensya na po sa inga. May dumaan. So, ino mo na ako ng tubig po. Pasensya na po. <coughs> Ayun. Ah... Uh, sana tayo. Ayun, may babalik na uh, may babalik na isang tao na nang loko sa inyo before, hindi ko nakikita dito, hindi ko pa nakikita. Hindi ko pa nakikita dito na hihingi ba siya ng sorry or maghahasik na naman ng lagim. So, ayun. Uh, kailangan yung ingatan ninyo sa sarili at may binigay ng opportunity sa inyo na kailangan niyong pag-isipan ng mabuti at pagkakaroon ng plano kung gusto niyo i-proceed ito or take any action. Mm -mm kung i-grab mo ba itong opportunity to na ito. So, kailangan yung pag-isipan ng mabuti para hindi kayo magkaroon ng pagkakamali o, uh, sa pag o uh, Don't rush things ha. Don't rush things. Kailangan yung pag-isipan ito ng mabuti. And nakita ko dito na some of you, some of you na nagkaroon ng bankruptcy sa inyong negosyo, oh, uh, makakabangon kayo ulit. Nakikita ko dito. So, huwag niyong iwasan ha. Huwag niyong iwasan yung kung may, nara may naranasan kayong challenges. Huwag niyong iwasan. Kailangan niyong harapin. Kung itong ay isang maluloko na gusto niyang mag ma mabiktiman ka na naman. So, kailangan niyong mag-put ng boundaries. So, huwag niyong hayaan na busuhin kayo. Okay? Okay. Ano pa? Ano pa ang mensahe? Mhm. Mm ano pang mensahe? Okay. Okay. Kailangan nyo talaga ng tamang pahinga dito. Nakikita ko kasi na sa trabaho eh. Mm, mismo yung family mo, mismo yung partner mo na humihingi ng time na sa si inyo hmm, bakang sabi dito na kailangan mo mag-vacation leave sa birthday mo, mm, -mm. kasi nagreklamo, may nagreklamo na po, may nagreklamo na po kasi boss yung trabaho mo, o boss yung oras mo sa wealth at sa trabaho sa career nyo, so kailangan yung pagbalansin po, may nagreklamo na kasi dito, na sobra na po daw kayo sa focus sa inyong career and money, mm, -mm. Baka kailangan kasi magtrabaho. Baka may mabigat din kayo na dahilan. Pero kung wala namang mabigat na na dahilan, so, kailangan nyo talaga mag-relax. Huwag nyo kayong, diba, sabi ko sa inyo na, araw-araw ko tong sinasabi sa inyo, pag, uh, pag sobra, masama na. O, oh. huwag nyo hayaan na mismo yung health nyo. O, oh, na magreklamo sa inyo. Kasi nakikita ko dito, health and Uh, family or partner nyo ang nagreklamo kasi wala kang tigis sa pagtatrabaho. Tapos may ano ha, kung magbiyahe kayo, oo, kung magbiyahe kayo sa inyong birthday, kung pwede before po, kasi may nakita kong delay na travel. So, hanapan nyo po ng uh, oh, uh, magsilbing gabay ito. So, kung gusto nyo magbiyahe pauwi sa inyo, so, kung pwede, Before your birthday. Kasi nakikita ko dito na magkakaroon ng delay. Maybe well, may concern sa inyong trabaho. Maybe may concern sa ano dyan. Yung makapakaroon ng travel plans. Oo. Kung um, gusto niyo umuwi talaga sa inyo para makapag-celebrate sa inyo, then plan ahead. Mm -mm. So, ayan ha take this as goodbye. Kayo naman po yung mag po kasi kayo yung haharap at, at, at mag sa inyong buhay. Okay? So, take this as goodbye. Ano pa? ano pa ang mensahe? Mm-hmm. Okay. May concern kayo sa... <laughs> maybe anak nyo to eh, or apo. Pero ayun, may concern kayo. Maybe your partner. Oo. May concern kayo sa isang tao na kausapin niyo siya dahil sa na hindi nyo nagustuhan yung pagiging immature niya. Oo, wag Ipagpaliban niyo muna. Mm -mm, kung pwede. Kasi may nakita ko dito na masasaktan siya, magkaroon siya sa pagkasensitibo. So, ipagpaliban niyo po muna kasi birthday niyo eh. Ayoko mag masisira yung mood nyo ayo kung may magtatampo sa inyo. Okay? Kasi may mangyaring confrontation dito eh. Kung pwede, ipagpaliban, ipagpaliban niyo po muna tapusin niyo muna yung celebration. Tapusin niyo muna yung araw nyo. Para hindi masira yung mood nyo. Kasi nakikita ko naman dito na happy po kayo. Ah, nandito na naman po buhos talaga kayo sa time sa uh, buhos talaga kayo sa inyong oras sa inyong negosyo sa inyong trabaho wala na kayong time sa sarili mismo yung card o oh, nagreklamo <laughs> purot po daw kayo trabaho baka naman pwede naman na mag uh, uh, baka some of you matatakot na baka hindi na ako maging abundance niyan kasi pinutol ko kasi nagrelax ako hindi naman ganun Pwede naman yan pagbalik mo, abundant pa rin. Tuloy-tuloy yung pasok ng blessings. Kasi mismo yung universe na nagsabi sa inyo, na kailangan nyo magpahinga. Kailangan nyo bigyan ng pansin yung sarili. So treat yourself. Malayo kayo sa inyong family, then treat yourself. Treat nyo yung Jollibee. Bili kayo ng magandang t-shirt. Damit. Para mapamper kayo, kasi deserve nyo yan. Or kuma some, some of you eh uh, uh, nakikita ko na masaya na mag isa kumakain ayun so hindi ka kung malayo pa kayo malayo kayo sa inyong family then uh, gawa kayo ng paraan na magiging happy kayo sa inyong birthday ayun ha yung delay may nakikita kong delay so kung gusto nyo magbiyahe plan ahead oo magplano uh, kasi may nakita kong delay dito tapos ang sabi pa ng cards na kailangan yung bigyan ng time ang inyong sarili. O oh, ipamper yung sarili nyo baka sa sobrang uh, sobrang trabaho nyo dito eh marami na kayong pera nyan. <laughs> so bili kayo ng sapatos, bagong sapatos para magagamit nyo sa trabaho, ganun. Example lang 'yan na. Okay? So ayun. Which is I'm happy for you kasi uh you're in holy uh, some of you na nasa healing process pa, ni let go nyo na, kinuha nyo lang yung lesson nyo sa isang journey, which is very good, di ba? This is all about love and hard work nyo. Na naging happy kayo kasi nakikita ko dito, nag-iisip kayo eh, kung ano yung transformation na ganap ngayon oh, uh, versus nung araw na nasaktan ka. Yung, yung sobrang down mo oo Naisip mo eh naiisip mo dito so may transformation kasi sobrang tapang mo dito sobrang con yung convince ka oo convinced to convince ka Mhm mm so hmm Ilang cars sa po nagsabi dito na kailangan yung ipamper nyang sarili mm. Better than gift from the universe to ha. Blessings to. Hmm, nakilala kayo sa inyong sipag, talino. Hmm. Okay. So, kailangan nyo bigyan ang inyong, bigyan ng time ng inyong sarili. Sabi po ng card. Hmm. Ano, isipin nyo kung ano yung magkapag-happy sa inyo. Yung isang bakay. Okay? Ano pa? Ano pa ang mensahe para kay Aquarius? Mhm. Mm oh. Ang ilan dito ayo mag-ano, mag-celebrate sa inyong uh, sa inyong birthday. So, sabi po ng card dito na huwag po daw kayo ganun. Mm. This card ask you to find joy that exists right now deserve yung maging happy. Mm, Aquarius. Celebrate yourself in some small way kahit konti lang. To increase the flow of positive opportunities into your life. Isipin nyo eh, isipin niyo yung ano yung makipag uh, maliban sa sa isang bagay. Oo, maliban sa isang bagay. Ano yung makapag happy sa inyo? Mm, huwag yung isik yung yung impossible yung posible po mm. so celebrate yourself in some small way to increase the flow of positive opportunities into your life because this celebration is a positive opportunities into your life pasasalamat din okay you deserve to celebrate your success you deserve to celebrate your birthday okay So, baka ayaw nyo nang isalibit kasi sobrang pagod kayo, di ba? Tutok kayo sa trabaho. So, huwag kayong ganun. Kung, kung pwede po, kung maaari po Aquarius. Hmm. hmm. Alam nyo naman na deserve nyo. Deserve nyo yung uh, celebrate yung birthday nyo. Kahit simple lunch lang po. Lunch celebration. ah uh, dinner celebration. Mm. Okay? Huwag puro trabaho. Mm. Spend time sa inyong sarili. Kasi yan yung sign pa din eh, na mas love nyo yung sarili nyo. Kung magbibigay kayo ng time sa inyong sarili. Pagbalance lang. Mm. Pagbalik nyo, pagbalik uh, pagbalik nyo, okay pa rin yung trabaho nyo. Oo. So that's normal na magkaroon talaga ng pahinga. Oo even sa company, may vacation leave, eh, may birthday leave. Sa so, din. So, kailangan niyong pagbalansin niya, ipaghanda niyo, paghanda niyo. Kahit, kahit walang malaking handa or malaking celebration, eh, deserve niyo talagang magpahinga. Magmuni-muni, magrelax. Kung gusto niyo, kung marerelax kayo sa... Iba-iba sa, uh, kasi tayo ng anoon eh, yung Pagkuha ng isang relaxation, may iba dyan, mag-general cleaning. Masaya ko ma malinis ang paligid nila. Yung ang, yung iba diyan, uh, kakain mag-isa sa Oo. Tapos yung iba diyan, uh, masaya siya na mag-celebrate kayo ng simple na handaan with together with your family, group of friends. Pwede din na mag-celebrate kayo jan sa inyong negosyo sa inyong ano sa kumpanya pero much better kasi much better if i separate nyo kasi separate nyo yung buhay nyo sa career and money and sa itong big ganap sa inyong buhay okay Okay. Love message na po. Love message po para sa mga single na Aquarius. Para sa birthday po nila spirits guides you are a good you are good at helping counseling and healing children use your skills to help children now baka sa birthday nyo ah uh, yung mga bata or ano nagbonding kayo ng anak nyo pamangkin apo hmm, kasi mahihil kayo kung if you are taking time with them or Pwede din, ano to eh, inner child nyo, hinihil nyo po. compassion, release judgment about yourself and others, and focus on the love and light. This is within everyone. Love message po para sa birthday po sa mag-asawa sa mga may relasyon, sa Aquarius po. Birthday uh, gabay po para kay Aquarius. Spirit's Guides. Mm, forgiveness. Kasama to eh, pag let go. Kasama tong forgiveness na ito. Nothing is gained by holding on to past disappointments. Love message po para sa may asawa na, sa may may relasyon na Aquarius signs. Birthday message niyo po, Spirit guides Spend, oh, see? Spend time, uh, spend quality time together. Listen and talk to each other. Huwag niyong antayan ha, na magreklamo yung partner niyo, yung mga jowa niyo. Na wala na kayong time sa kanila, sa, lalo na sa sarili niyo. wisdom message pa para kay ano kay Aquarius birthday message po nila wisdom message po solitude and silence peace prevails so kasi nag-iisip kayo dito mahalaga na sa inyo yung peace of mind inner peace Wisdom message po. Get the big picture. Kabuang advice nyo po para kay Aquarius sa birthday nila. Spirit Guides. Okay, nating is yet in, set in stone. Kailangan ng mahabang pasensya. Mm, work through your fears. Kasi may forgiveness dito. Don't worry mismo kayo nag-decide na mag-let go sa inyong nararamdaman and happy naman kayo dito oh, nakikita ko spirits guides angels, archangels, guardian angels mansaan niyo po birthday message niyo po para kay Aquarius Relationship Harmony Archangel Ragel. We angels are opening the hearts of everyone involved. Arguments and conflicts are being resolved No, Baka may... Di diba sabi ko dito na may bumalik from the past sa career and money nyo ng loko sa inyo. Baka ito na yung ano, panahon na magkaayos kayo. Kasi may resolve dito. Arguments and conflicts are being resolved. No? Baka siya ng sorry. Kasi bigay na blessings ito ni Archangel Raguel eh. Spirits, guys, angels, archangels, guardian angels. Mansahin niyo po para kay birthday message niyo po para kay Aquarius. Mm. Message from Archangel Uriel. Pay attention to thoughts and ideas that come to you as they are answered prayers. Ooh, may answered prayers po dito. Okay. Uh, Aquarius, mm -mm. so pay attention po daw, sabi po ni Archangel Uriel As they are answered prayers, so ayun uh, This is your birthday reading po, mm -mm. take this as gabay uh, Gabay talo reading niya po, ngayong birthday niya po ni, uh, ni Aquarius Ngayong January 20 to February 18, 2024 So ayun, please like, subscribe Happy birthday po Aquarius, please like, subscribe, and click bell button for notification para updated po kayo sa daily tarot reading natin. Maraming maraming salamat po.